Do it yourself. No. Give me. Ano, okay. Anna, do it yourself. Ano, okay. Do it yourself. Eva yourself do. Yeah, scratch. Just, not too hard lang ha, because Over here. Alsjeblieft. Alsjeblieft. Yeah. Anna, say good morning. Good morning. How are you? How are you? Where are you? Lagi good, eh? Good morning sa lahat. Ano pa dito? Mga 7, magsi 7 o'clock pa. And you can hear from my voice na may sakit tayo. Tumatawa si Ana. Kumusta po pala kayong lahat? Kami dito may sakit. Matagal akong hindi nag-vlog. Grabe, ang tagal. Parang ilang weeks akong hindi nag-vlog. Kahit bumalik na naman yung motivation ko na mag-vlog ng na palagi ba, na palaging mag-vlog. Pero naging busy na naman ulit. Kasi ano ba, nagkasakit kaming lahat. Si Papa may sakit din. Tapos si Ana din may sakit. My God, pinuubo kami. Tapos may sipon, may lagnat. Pero thankfully si Ana, walang lagnat. Inaano lang siya, sinipon tsaka inubo. Pero kaming dalawa ni Ruth, grabe. Medyo may sakit pa din si Ruth, pero ako ngayon pangalawang araw ko, pangatlong araw. So, gawan ko ng si Ana sandwich, tsaka banana. Whew. Parang hindi na ako marunong mag-vlog. Ay, nako. Ano pala guys, last, yung vlog ko, parang 2-3 vlogs before, may nag-comment, hinahanap si Ana sa yung vlog namin ni Ruth na lumabas kami ba. May nag-comment na, si Celeste, hello, if you're watching, hello. Sabi niya, it's sad daw na wala si Ana sa vlog, sabi niya. And, sana daw, i-include ko si Ana sa vlog. Now, I'm really flattered na nagugustuhan niya yung anak ko. And that she likes to watch the vlogs because of my daughter. Pero minsan kasi, kailangan din nating lumabas, Mama and Papa also need to spend time. And sometimes I vlog when we do that, and sometimes not. Pero, uy, kasakit sa kututon. Ganito din ba kayo? Tinatanggal nyo din ba yung side ng yung bread? Kasi, si Ana pinapatanggal niya. Ayaw niyang kainin. So, yung bread muna niya, tapos bigyan ko siya ng banana mamaya. Very picky po yung si Ana sa pagkain. Evo akta Maishi, wait. Self dun, Ana. You just press. Ana, I'm making your food. Mama's almost done, love. And these days, Ana likes to pretend to be a baby. So, inaano lang namin, hinahayaan namin. She wants the attention these days. Parang siguro namimiss niya yung time na parang binibaby namin talaga siya ba. Kasi may nabasa ako or may napanood ako na na parang siyang child psychologist ba yun siya. Na pag daw, yung anak mo, nagpipretend, like hindi naman yung mga malalaki na yung bata yung nasa school na, pero yung age na ba na mga 3 or 4 siguro, for example. Minsan daw, they act like babies or they pretend like they're still babies again. Kasi nga daw, namimiss pala talaga nila yung time na yun na parang walang expect. Ayan o. You don't know how to talk anymore? Ne? Oh. Here. Here, this. Na, probira. Dari naman ko. No, I don't have house lock. It's oak. This oak lekker. Probira, Maishi. Ayaw niya, guys. Ben jij een baby? Yeah? Babies eat a little bit. Maishi. Yan, baby na naman siya, guys. Are you a baby? Ben your mama's baby? Are you mama's baby? Yeah? Dali, love, mama, li.
Baby mo ka kang mama. Love tayo. Hindi tayo mama. To, ika-baby sa akong anak. Oy. Na, hello. This is my baby. This is my baby. Oh, love ni mama, mga baby ni mama. Diba? As I was saying, namimiss daw nila yung time na parang we just, shower them with love and care and kisses and ganun. Parang wala tayong expectation masyado sa kanila na maintindihan ganito, ganyan. Yung sinasabi, ano lang, we just take care of them. Walang expectation nila. Tulungan natin sila. It's about Yung bagay ka. Ini-enjoy ko, guys. My God. Malaki na si Ana. Tapos, mag-aaral na siya next year. Love, no? Hindi ako makapaniwala talaga. Love ka, mama lang. Är med Ja, Iris broodje eten, ja? Beetje, een hapje. Hapje. En dan mama maakt de melk voor jou. Ja? Een hapje, oké? Ja, goed zo. High five, mama. Ja, oh, mama maakt de melk, oké? Yeah. Pero papaubos ko to, guys. Akong baby, oh. Oy. Baby. Hi, mommy. Mommy is watching. Na, hi, mommy. Hi, mommy. Prepare ko lang yung gatas niya. Ano pala? Anna already ditched her pacifier. Hindi na siya nagpa-pacifier. Parang ilang days na. Hindi naman siya all the time nagpa-pacifier. Pag pag natutulog lang. Since nung baby siya. Since last week, hindi ko na siya binigyan ng pacifier. Sabi niya, saan daw yung pacifier niya nung matutulog na siya? Sabi ko na ano man siya, uy nasira, kaput. Sabi niya, hala, kaput, di ay daw. Sabi niya, sabi ko, matulog ka na lang without the pacifier. Natulog naman siya. Parang okay naman. Hindi naman naging irritable or what. Pasensya maingay kasi nagpapakulo ako ng tubig. Magkakape tayo. And may pakita pala ako sa inyo. Yan may natira pa sa akin. Ginawang ube pandesal. Yan. Sobrang sarap. Kaso, ang lalaki. Hindi ko na yung size ba kasi ang liliit ng oven ko, guys. So, hindi ko pwedeng maramihan kasi pag masarap to siya, guys. Kuha ko na yung texture. Kain tayo ng isa. Punong-puno to yung lalagyan ko. Binigyan ko din yung ng ube cheese pandesal yung yung mother-in-law ko. Tapos nagustuhan, kaso nagkamali ako sa cheese na gagamitin. Kita nyo ba kung gaano siya kalaki? Laki-laki talaga, no? So, hindi ko na ako nag-vlog, guys, kasi nga, sabi ko sa inyo, di ba? Hindi ako nag-vlog ng matagal kasi sobrang busy trabaho. Parang nahirapan ako mag-day off. Yung ganun. Straight talaga yung trabaho ko. Ganun. Charot. Maraming ganap, no? Excited ako kasi sa Pilipinas, pinapaayos namin yung yung CR namin, yung next yung kusina namin. Pinapaayos namin before kami umuwi. Maraming ganap. So excited ako kasi yes. What's kapot? Wait, sa. It's okay. It's okay. Huh? Yeah, later. Papa will do it later. Yeah, is that good? Yeah, okay. Yeah, Papa will do it, yeah. Yeah, yung isang bulb na flicker kasi siya. Yeah, Mama need. Mama's not very tall for that. Only Papa can do that, yeah? Nafi-flicker kasi yung isang bulb namin. Dun sa living area. Nakita niya. Sabi niya kaput daw. Kaput means, broken ba? Or ba? Maraming meaning yata yung kaput dito. Kaput is also like extremely tired, ganun. Siya, guba ba? Or sira. So, sabi niya, ko daw. I-fix ko daw. Sabi ko, hindi ko kaya. Sana ba tayo yung usapan natin? Ayun, guys. Nilagyan ko ng, mas
mas maraming ube na ube yam, purple yam na spread. Kasi malaki nga siya. Konti lang yung nilagay ko na ube. Medyo bitin sa ube. Ube yam. 20 seconds. So, yun na nga, pinapaayos ko yung sa amin konti doon sa amin sa probinsya kasi doon kami magsistay ni Ana pag uwi ni Ruth kasi unang mababalik si Ruth dito sa Netherlands. Mas magsistay kami doon ni Ana kasi I thought it's the last time or last chance na makaka-stay kami doon ng matagal kasi nga Ana's not in school yet. Masarap talaga. Promise. Kabili ako ng purple na ng ube na flavoring sa Filipino store. Yung sa Almire na Pinoy store. Tatapos na yung yung mostly yung sa aming CR. Pinalitan lahat. Yung toilet bowl, yung may sink na. Kasi dati wala. Yung lang kami ba, yung very traditional sa atin ba, yung tabo, yung ginagamit ba, ganun. Tapos yung toilet namin, walang cover, yung ganun ba. Yung talagang old school ba sa atin. Pinapalitan ko ng yung set na ng toilet, yung flush na ba. Tapos nagpakabit kami ng yung shower. So, yun, nag-enjoy yung mga pamangkin ko. Yes? Ayun, ang saya ng mga pamangkin ko. So, nakaka-happy din kasi at least gawa na siya ba? Kasi matagal nang nakapending yun. So, sabi ko kay mama tsaka tatay, next na yung kusina. Mag-iipon muna ulit ako. Mahal-mahal ng sa atin pagpapagawa, no? Dati parang ang layo ng magagawa ng pera mo, pero ngayon lahat mahal na, 'di ba? Pati yung labor mahal na din, lahat mahal na talaga. So, kailangan talaga pag-ipunan. And ipakita ko sa inyo yung ating balikbayan box. Malaki pala siya, uy. Yan. Yan, malaki. Hindi ko expected na malaki pala siya. Dalawa yung in-order ko, pero we shall see kung kailangan ko yung isa. Kaya ayoko sobra-sobra yung mahalin kasi guys. Tapos nagtitipid ako these days kasi nga may papaayos pa tayo. Hindi pa tapos yung kusina namin. Kung puno na masyado yung isang box, tapos wala naman ako ng gamit na ipapadala, hindi na, isa na lang yung papadala ko. Pero pag marami pa, gamitin ko na lang yung isang box. Kasi pag hindi ko nagamit yung isang box, pwede naman next time. Siguro pagbalik namin dito. Excited akong ilagay doon sa balikbayan box yung yung mga gamit. I-vlog ko yun guys. Kasi exciting. Excited ako. Tapos, 2 days later, 2 days ba? Sa Thursday, punta po kami ni Ruth sa Germany kasi doon ako mamimili ng mga toiletries. Tapos basta marami yung mga lotion, mga mga perfume, mga sabon, yung basta mga body wash, yung mga ganun ba, yung mga pangbata na mga gamit. Doon ako sa Germany kasi mas mura po compared dito sa amin. It's worth the trip kasi sobra talaga pag maramihan yung bibilhin mo. Mas talagang barato ba, mas mura doon guys talaga. Naman yung mga pagkain, yung mga sandwich spread, yung mga sauce, may mga gusto kong bilhin, yung mga condiments, yung mga powder, gusto ko kasing bilhan si mama. Doon ko bibilin sa Lidl. Meron naman ditong Lidl sa amin. So, pakita ko yun sa inyo. Ang daming ganap guys, no. Hindi ko lahat dito sa vlog na to. So, yun na guys. Yun yung ating update po. Yung Pinoy gusto ko lang ipakita yung balikbayan box kasi sobrang excited ako. Kaka-excite talaga. Ana! Hi! Oh, do it yourself, please.
Pandesal. It's pandesal, yeah. Do it yourself, please. Baby nga talaga siya, sabi niya. So, kailangan siyang alagaan. So, pet tissue yung gamit namin para hindi masyadong masakit. Malinis ka agad. Kasi pag dry, yung tissue yung ginagamit mo, dinidiin mo kasi nga ayaw mag-stick ng kaagad. So, day off ko po ngayon. Tuesday ngayon, tsaka tomorrow, Wednesday, wala po akong work. And Anna is also on vacation now sa Puerto Espejo sa playgroup niya. So, we'll just spend time. Ilalabas ko din siya mamaya. Punta tayo sa Walk. Punta ako sa sa Action kasi bibili ako ng tape para sa aking balikbayan box. And yeah, I'll just spend time with Anna kasi nami-miss ko din yung time namin kasi nga busy ako these days. Stop! Huh? What? Stop. Please. Na please, Mama. Stop. Okay. Na please, Mama. Galit na siya, guys. Pinapastop na niya ako mag-video. So, I'm gonna spend time with her. And maraming salamat po sa panunood yung mga nanonood ng ating videos. Maraming salamat. I'll try my best na mag-upload talaga. Pero marami akong videos pero hindi pa na-edit. Yun, guys. Sige, mag-spend time na kami. And kita-kita naman po tayo sa susunod na video. Maraming salamat. Mush, mush, babush. Ana, say bye! Nay. Ayaw na, guys. Ingat po!